Good morning guys, mga kabangas, good morning. Today is Monday. Back to basic, back to barracks, alright? So before adto sa klase, inom sa tani guys, mga kabangas. So depensa sa panglawas, so sa kusog kabaskog sa panglawas. Siyempre, ato nang giampuan dia sa pulong sa Dios, no? Sinner Greens dietary supplement. Alright, so muna itong ginainom everyday. Sinner Greens. Made up of 11 natural ingredients. Usanana ang barley, spinach, ampalaya, malunggay, green apple, unsa pa, spirulina. Siyempre na din barley. So 11 in 1 na ni guys. So naraw, ay baliman. Naraw. No, mini vegetable and fruits powder. We have bitter gourd, we have spirulina, broccoli, green apple, spinach, na celery, na leek. Di kayo familiar sa leek. Leek seed, no? Soluble fiber. Fiber so is das 2. Alright, na siya malunggay, nasa extract, nasa barley, naa siya wet, naa siya unsa nga wet leaves powder and chlorella powder, stevia pang patamis, natural na siya, natural sweetener. Okay, so muna yung mga kabangas ingredients na 11 in 1, no? Powderized ni siya, juice ni mong juice, no? Alright, so muna itong ginainom karon everyday Sinner Greens. Alright, so pangpaboost sa itong immune system, ha? Kung interesado mo, message sa ako, PM me, ha? Kung interesado mo, Sinner Greens, ha? So 11 in 1 sachet. This is 30 grams. Alright, so sa interesado, PM me. Alright, good morning, babu. So ato nang gibubo guys, ha. So mo ni siya guys, oh, powder na siya, powder. Alright, so powder na mga kabangas, so powder na, ha. Alright, powder na siya. Ato na mo tubig karon. Ang tubig gamiton potable water lang. Dili kay bugnaw, dili pud init. Kana lang potable, no? Kanang wala gi pa bugnaw. Alright. Sige, try na to. So ato nang kutahon mga kabangas. Araw, green gid siya as in. Just stir up properly. Matunaw ra na siya, wala say bukol-bukol kanang kung bugnaw mo gud magbukol-bukol ni siya niya. Kung bugnaw po dili siya palabian kaayo, kay dili kay nang bugnaw kay mamatay yung enzymes. Ang enzymes nga naa sa iya mamatay, no. So stir up lang, mikos. So tunga lang ang water niya, tunga lang sa mug, no? Tunga lang pwede na kayo. So inom ni siya sa wala pa kaon, ha, before meal. Then pag inom ni mo before meal, after 20 to 30 minutes, 15 minutes to 30 minutes, pwede na ka mukaon na po na yun. Pero ako usually mga kabangas, dili na ko mukaon. Dito na ko, morning manggaron, dito na ko magkaon sa mga recess time, 10-15. Usay gali, dili na. Dito na giposting paniud to. Kabusog man siya. So muna itong i-take everyday. Okay, mikos lang. Mikos. Dayon, imnon. Okay. Lamok. Okay. Imnon na to ni mga kabangas. Okay, na mikos naman mga kabangas. Imnon na nato itong Sinner Green Juice, barley juice. 11 in 1 niya, 11 in 1. So sa mga interesado, PM me, ha? PM me.
Okay? Mana na to. Cheers! May goods kayo mga kabangas. So today is Monday, panibagong araw, panibagong vlog, at saka don't forget to like and share and follow. Mga kabangas, good morning, happy Monday. God bless you all. Babu, babu. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator,